So, go for, di ba, kalapatid? So, gagawin po natin mga kalapatid kayo is, ano po, magpapakawala po tayo dahil alas 6. So, yung maganda pong pagpakawala, mag-training po na kalapatid dati is alas 6. Di ba, magpaparoda po dyan mga kalapatid. So, gusto paroda, di ba, mga, bakit daw hindi daw tumatagal sa taas yung mga ibon nila dahil ilang ikot lang po bumababa na agad yung mga kalapati nila mga kapatid. So umpisa natin. So ano po is 6 na umaga, tas sa hapon naman alas 3 o alas 4 mga kapatid para tumagal sila sa taas mga kapatid. So try natin na natin yung ibon natin mga kapatid. Tara. So, pasok po ako. So, bukas na natin to. Papalapay po tayo ngayong umaga. Tara. So, di pa ako nagpakain. Para mamaya, bababa na lang sila mga kapatids. Tara. So, yun o. Yun na siya lahat. Doon na. O siyam yata yun mga kapatids. So tingnan na lang natin siya sa taas. So yun, hiwalay-hiwalay. Yun na mga kapatids. Saba-saba na, siyam. Yan po, no? Siyam po wala mga kalapatids. So, ubaga-ubaga. Saan na sila? Ito na sila. So, yan po, kalapatids, oh. Bibilis. Yun po kalapatids. Papatas pa po ba yan mga kalapatids. Ang baba pa lang ano nila, tipad nila. Kaya paikot-ikot lang po sila dito mga kapatids. So yan. So balik na lang tayo mamaya mga kapatids. So ililinis muna tayo. So nagyan na sila mga kapatids. Yan daw. So nagyan na sila sa taas. So tawagin na natin sila para pakainin. Nandito na siya. Oh, bukan talaga.
sila mga kalapatids. So nagtutok-tok po sila. Yan po. So lilisa na natin ito mga kalapatids. So yun po, papasok na. Hindi na naman yung kulit. Ano naman na natira. So may pa tayo papakain dito para papasukin muna natin itong mga kapalids. Diwan. Shoo. Itong dalawang tao makulit. Kulit talaga nitong iba. Huli na kita mga. So ayaw niya umalis mga kapatids. Yung talagang punta pa talaga dito. So pinagwardiyan ko po dito mga kapatids dahil ayun nga. Yan. So kulit ito talaga. Doon na kayo. So balik talaga ako mga kapatid kapag tapos na tayo magpakain. Papasukin ko muna mga to. Kalapad siya. So ungol ng ungol tong ating bagong pares mga kalapatids. So dito gawin din mga kalapatids yung kak. Lagay ko na yung kak mga kalapatids. So yan po yung isang kak natin nasa taas. Hindi nyo mapapansin nyo mga kalapatids. So yan, yung isa nating cup. So nilagyan ko po ng ganito mga kalapatids dahil ano po, pupunta yung mga pinakawalan natin na ibon dito, tapos tumutuka. So yun o, kita nyo, kumakain sila dyan. So dito din nagawi mga kalapatids. So nandiyan yung may stock bird natin na hen. So yun o, nagtutuka po siya ng grits. So yan po yung ginagawa nila palagi. So di pa tayo nakapaglinis mga kalapatids. Maglilinis na rin ako. So tara, samahan niyo ako mga kalapatids. Mga kalapatids, yan o, nilinisan ko na po. Tapos yun po, itatambak natin yun mga kalapatids. So yan o, so linisan natin lahat para maging walang sakit po na dumapo sa ating mga kalapati. So naglilinis ako mga kalapatids para di dugyo yung ating loft. So yan mga kalapatids, yan po. So yan, tatambak natin nun. Tara, samahan niyo ako.
So yan, nalinisan na natin mga kapatid para wala tayong makuha ang sakit. Ay, hindi po sila makakuha ng sakit yung mga kalapati natin. Yan po, linis na mga kapatid. So yan, so dun po mga kapatid, pinapatag po natin yan mga kapatid. Kaya mo ito, dahil yun po kasi ipipesto natin dito. So kasya naman siguro yan mga kapatid, pesto natin dito. So ipapatag po natin yan. So unti-unti natin yung papatag yung mga kapatid dahil malanggam kasi, kaya dito natin mapatag masyado. So yun po yung mga nagdilim na yung mga kapatid. So nandun po yung mga kalapati natin. Yan po sila lahat. So nagtatambay dyan. Dahil alam mga kalapati, tapos na sila nagronda. So yan din mga kalapati. So that's it mga kalapati. So may sumisilip-silip doon. So di ko yan binubukas para hindi sila magano mga kalapati. So that's it na mga kalapati. Hanggang dito na lang yung ating video. So please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kapatid. So huwag mong tatandaan yung ating raffle sa 1k subscriber ha? So updated yun mga kapatid sa mga latest video natin. Mag-comment ka palagi at mag-like. At tandaan mo, i-share mo to sa video sa Facebook at sa mga club at sa club nyo at sa mga group ng kalapati para mas makilala yung ating YouTube channel mga kapatid. So that's it na mga kapatid. Peace.